mapapansin nyo mayroong isang truck na tumagilid sa may Tabogon. Ayan. Yan po, at ito yung kanyang dyan tumama yung kanyang harapan ng tracking ng truck sa may tulay. Iya siya tumagilid. Ayan, yan nga po. Dyan siya tumama. Dyan sa tulay na yan. At yan po yung harapan niya. Yan yung tumama sa harap, kaya tumagilid siya.